Nasubukan nyo na bang gumawa nito? Tara, gumawa tayo nitong mani. Ayan, bumili nga pala ako sa palengke ng mani. Kalahating kilong binili ko, pero hindi ko siya inubos dahil napakarami. So, first time ko tong ginagawa. At ngayon ko lang nalaman na ganito lang pala gawin ang ating kinakain na turonis mani, kung tawagin. Pero ang sarap pala talaga nito, nakaka-addict din tong kainin. So ayan na, natosta na natin yung ating mani. Ganyan na yung kulay niya, parang nagmamantika siya. Pero wala tayong nilagay na mantika ha. So tinusta lang natin siya. Ayan, ilipat natin siya sa bowl at palamigin natin siya para ma-blender natin siya o food processor. Kung meron kayong food processor or kung ano mang meron kayo dyan, so i-food processor natin siya. Ayan, ganyan lang pala siya ginagawa. So napakadali lang nito. Ayan, hindi ko siya masyadong dinuduro. Gusto ko yung meron pa rin akong makakain na buo-buo. Pero kayo, kung gusto nyong sobrang durog, pwedeng. So, ayan, lalagay muna natin siya dyan sa bowl. Maglagay din tayo dito ng 1/4 cup of sugar. So, ayan, halo-haloin lang natin siya. Pwede nyo namang durugin pa ng durugin kung ayaw nyong may buo-buo pa yung mani. Tapos maglagay rin tayo ng asin para pangbalanse sa tamis. Tapos yung gamit nating lumpia wrapper is medium size siya. Hinati ko lang siya. So pwede nyo rin namang yung maliit pa dyan kung pang negosyo naman ang gagawin nyo. Dahil mas masarap din naman yung maliit para hindi siya nakakaumay kainin. So ganito yung pagbalot natin. So isang kutsara yung nilagay ko. Dahil hindi naman pangbenta to, pangkain lang to sa bahay. So, lakihan ko na lang dahil sayang din yung wrapper. Tapos, ang pag-wrap mo dito is dahan-dahan lang dahil mabubutas yung lumpia wrapper. So, ganyan lang. Pero, ang hirap ha, hindi siya madaling gawin pag nagra-wrap ka kasi kailangan lang talagang dahan-dahan. Lumalabas kasi yung mani, hindi siya dumidikit sa wrapper, di ba? So matatagalan ka talaga pag wrapper, pag madamihan na. So ayan na yung nagawa natin, nagmukha na siyang Shanghai dahil may maliit, may malaki, pero okay lang yan dahil pangkain-kain lang naman sa bahay. Kayo na mag-adjust kung pang negosyo naman ang nyo gagawin nyo. So naglagay na ako ng mantika. Tapos yung init ng mantika, dapat hindi masyadong sobrang init dahil madaling masunog yung ating lumpia. So ayan, inaisa-isa ko na siya. Wala siyang mga butas dahil dinahandahan ko. Kaya ko nilakihan dahil kulang yung aking lumpia wrapper. So malaki yung iba, may maliit. So ayan, hindi siya pantay pero okay lang yan. Hindi naman siya pang negosyo. So naglagay rin ako ng asukal para mag-caramelize naman siya. Pero kung brown sugar, mas madaling mag-caramelize pag brown sugar. Kaso white sugar matagal mag-caramelize. So ayan na yung ating turones. So ayan, nag-caramelize. Yan ang masarap dahil siya medyo sunog-sunog siya ba, din makain mo talaga yung medyo mapait, maalat at matamis. So ayan yung loob niya Sarap nito, promise, maa-addict din kayo nito. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panunood.